Good day, ma'am. My name is Eliza Ambaygamyan, and I'm gonna tackle the tribute during the Spanish period that I'm chosen. Primary aim to establish, control, and fund the administration, which core tasks are including the tribute and the donation for the military expense along with force, labor known as Ola y Servicio. The revenue released by the Spanish government more than three continues of their livelihood of the Philippines. Highlights only the pointless pillars of the central and rural revenue system that has historical implication. During the Spanish period, ang mga tao kay gina-force sila magbayad sila mga tax even though wala kayo sila mahatag sila mga ano. So, ang ilan lagi nun ilis mga rice kanang makawala po siya dignidad kay kanang gina paano lang sila sa government nang ginapa-implement lang sila o kanang kailangan din nila magbayad og tax even nga wa sila mahatag gina-force sila. That's why during Dili mo na ba kanang during the sa Spanish bilahan man period. na sa senior high. Let's talk about the history of Dagdag. the first is amount 8 reals piso a year. Ang kani siya is bagamat itinakda ng 18 nagbabago ng halaga ng tributo sa paglipas ng panahon. Katong sa 1589 kanitaas daw ang 10 reals sa una tong 1851 nagadagdag po siya 12 and pagkatapos nagabayad po sila kanan ng buwis at pinabayaran po sila dako sa mga pamilya at maaari itong bayaran sa pulisya, bayaran sa cash or mga product, bigas, ginto, mga manok, mga product nga ano sa mga Spanish period. Second is 16th century until the abolition in 18. What happened on 16th century? The Spaniard colonized the Philippines in 1565. They introduced the tributo tax system that required every Filipino male age 16 to 60 to pay annual tribute to Spanish crown. So that gina-force sila nga magbayad sila mga tax, required jud siya kay bisad pag 16 na imong edad kailangan jud ka magbayad sa mga tax nga ilang gina labor sa imuha. Awat mamay Tanang pamilya magbayad anak sila daya og isa. tax Ito man. sa Ako gigan ko to sa ilang kanang wala dito sa mode ba. Saman enhance to, ali sa dali. prepaid to be expelled the forced labor. Nalipay ko kaya ko Kaya na. dili ka Hindi ko eh. dili ka Basta ko gina-force balo na nga nursing magbayad tawon. Meta para lang nagsitan ana ko. siya. Hindi ako So nung dapat jud accounting ako pod ka mo bayad sa imong business kailangan bili. bayaran. Ato Second na ta is dito. there's Wala was pa tawag ma. Ato dayan unreasonably ni. high and Kamitas eh. oftentimes the Ang labor rate kulang na lang could kay not Bert. be afforded. May dali kay Gitago na convert na ko. Napasugod Ano ani ba? Sa kapag katray. dili Ang daw ka mo nito bayad sa kanang kailangan to. tamang pamamaraan Pwede ko sa mga sugod. ay kanang dili daw ka makatrabaho og tarong kay ikaw pag mismo dili ka Kirig ko kabalo ba magbayad yan? sa Kilit ba imong ako mga nakaspilan mo? tax. And this time, Pag Mark ato, di ako pinakauna Mark dito. Wala. Martipik, High standard. this Hindi mga topic made tao me riyan. appreciate the Hindi sila struggle of mamantin our ba? Pero na ko namin endures ko dito heavy burden to the ang ano, survives ninamin daw ko. under the Ano, colonial kasing daw kong rule. paano. It's also opened my More on eyes to the memorize na yun importance ako. of fair and just taxation in modern times. A good taxation system should serve the people and support national development, not Pwede, oppress it. vacant mo. Sa kauras. Overall, Yan na, duwa kauras. studying the Spanish taxation system remind me that history teach us the valuable lesson. It show how power can be abused, but also how people can raise, demand fairness, and eventually fight for freedom. It depends my respect for those who resisted and made me more aware of the rule of justice
equality, and building a Prilly better sa society. abuhaga sa prilly boy Thank you ikaw for na nila ko bay listening po, ma'am. wa man ko naka Once again, ano my name is Liza A. Amlim, presented your topic.